Magandang araw. Ako po si Ariel T. Kayanan, ang Undersecretary for Operations and Agri-Fisheries Mechanization of the Department of Agriculture. Live from the one-day studio, we are bringing to you the 144th virtual presser of the Task Force on Good Food Security. The task force group led by the Department of Agriculture Secretary will Bakuna 101, impormasyon ukol sa COVID-19 vaccine. Ang Johnson & Johnson COVID-19 vaccine ay isang viral vector vaccine na dinevelop ng Janssen Pharmaceuticals sa Leiden, Netherlands, isang subsidiary ng American company na Johnson & Johnson. Base sa clinical trials, kaya nitong magbigay ng 66.9% na proteksyon laban sa symptomatic COVID-19 at 85.4% sa severe COVID-19, 28 araw matapos itong matanggap. Epektibo din ito para maiwasan ang pagpapaospital. At sa mga paunang pag-aaral, napag-alamang ito ay mabisa laban sa ibang COVID-19 variants, kasama na ang Delta variant. Ibinibigay ito bilang isang dose o ineksyon sa kalamnan. Sa iisang ineksyon, kaya ng bakuna na i-trigger ang immune response na gumagawa ng antibodies at pahabain ng proteksyon kontra COVID-19. Base sa emergency use authorization na iginawa dito ng Food and Drug Administration, rekomendado ito para sa mga individual na 18 taong gulang pataas. Kagaya sa ibang mga bakuna, maaaring makaranas ng side effects ang mga tatanggap nito. Normal lamang ito at maaaring tumagal ng ilang oras o araw. May mababang tsansa rin na magkaroon ng malubhang allergic reaction dito. At dahil ito ay investigational drug na kasalukuyang sumasailalim pa sa mas masusing pag-aaral, maaaring may iba pang epekto ang bakunang ito. Tandaan, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor bago magpabakuna. Isang mahalagang paalala ukol sa COVID-19 vaccine. Apudno. Osto, tan paspas dyan pa ng ipatsyumag. Mapiyal, para Chipagilian. Sa dami ng virus mutations ngayon, nagkakaroon na ng diskriminasyon sa mga bansa kung saan nanggaling ang virus. Whenever these variants are detected all over in other countries, it ends in stigmatizing that country or those people from that country. And then the other people in those places start looking at them with suspicion, like, okay, you're bringing this to our country, right? So that's what we want to minimize, because it's not the people, it's the virus, right?
Saan nga ba galing ang pangalan ng virus mutations? At sa the beginning, ang ating mga audience familiar sa pangolin kasi naririnig ninyo kami nagsasabi na B.1.1.7. So it's really based on a global phylogenetic tree. But what is the meaning of pangolin? So pangolin po is called the phylogenetic assignment of named global outbreak lineages. So this is really an application that was developed by the UK SARS-CoV-2 or Coronavirus Genomics Consortium. So they developed this lineage para matulungan yung global community. First, malalaman natin yung interrelatedness at kung paano nag-i-evolve ang virus. Kamakailan inilabas ng World Health Organization ang new naming system para sa COVID-19 virus mutations. We have the pangolin system at saka meron ding next strain, may decade, na yung haba ng mga pangalan nila at saka siguro mga scientists lang ang makaalala. So nag-isip talaga yung ating WHO ng isang system na madali sila maintindihan na ang qualification should be non-stigmatizing and easy to remember. We had a very large committee of experts joining WHO. Many of these people are scientists. They are not WHO people. They are global experts. We could find what is the consensus we can arrive so that we do not stigmatize people and countries. And after much discussion, they decided that it's best that we use the Greek alphabet to identify these variants of concern or variants of interest. Isa-isahin natin ang Greek letters na naka-assign sa bawat variant of concern o ang mga virus strains na mas nakakahawa. Nagiging sanhi ng severe disease at maaring may epekto sa bakuna. So, if we look at the variants of concern, now we identify clearly 4 variants of concern. The alpha was what we knew as the B117 variant or the UK variant. The beta is the B1351 variant or what was known as the South African variant. The gamma or the P1 variant is the variant that was originating from Brazil. And then we have the latest, the Delta variant or the B16172 variant, which is linked to India. So these are the 4 variants of concern that WHO is asking countries to monitor very carefully because each of these variants of concern have unique characteristics linked to them. Samantala, narito naman ang mga Greek letters na napili para sa mga variant of interest o yung mga virus na mayroong kakaunting pagbabago mula sa mga naunang variants at hindi pa makukonsider na lubhang nakakahawa o may epekto sa bakuna. So, in line with that, we have what we call the epsilon variant or the variant of interest, which is epsilon, which is linked to the US, originally recorded from the US. We have the Zeta variant or the P2 variant, which is again linked to Brazil. We have the Eta variant or the B1525 variant, which has been recorded from multiple countries. We have the Theta variant or the P3 variant, which was the variant we detected from the Central Visayas in the Philippines originally. We have the Iota variant or the B1526 variant, which was also detected in the US. And we have the Kappa variant or the B16171 variant, which was also detected in India. And finally, we have the Lambda variant or the C37 variant, which was detected in Peru. Sa ngayon, naka-alerto ang buong mundo sa Delta variant dahil mas mabilis itong makahawa kumpara sa ibang variants. Pero yung Delta variant, kaya niya mag-infect ng 5 hanggang 8 tao. In addition to that, it appears to be more transmissible, probably 60% more transmissible kaysa sa UK or the Alpha variant, no? So sabi ng mga scientists, parang yung fitness niya to infect, yung pagkapit sa cells, mas na-refine pa, no? Tapos pang tatlo, parang ang kanyang symptomatology, yung mga symptoms na nakikita ng mga doktor natin, parang nag-iba. Nababahala rin ang mga siyentipiko dahil sa mataas na posibilidad na ma-ospital ang sinumang tamaan ng Delta variant. People are more likely to be hospitalized with the Delta variant. This comes from the Scottish study that was published in the Lancet Journal nitong June 14 lang. Sinasabi nila na may double daw ng risk of hospitalization
compared to the Alpha variant. Grabe, may Alpha variant na, tapos the Alpha variant, itong Delta variant, double the risk of hospitalization. So these are the early signs of the Delta variant. And there is a possibility na baka yung mga bata ang kanyang mga na-infect at nag-spread. Pero syempre, wala pa tayong consensus doon sa mga bata kasi yung iba suggests na most likely, yung iba naman hindi. But also because marami kasi sa mga bata, hindi pa sila na-vaccinate, di ba? Since hindi sila na-vaccinate pa, posible talagang sila ang ma-infect at sila ang makapag-spread. So this is also an area that is also concerning. Umaasa ang mga eksperto na tuluyan ng mawawala ang diskriminasyon sa mga bansang pinagmula ng virus dahil sa bagong naming system. And so we need to undo that a little, but hopefully in the future, because we now have these Greek lettering, we can prevent future stigmatization of other locations and other countries, because certainly the Delta variant is not the last variant that is going to happen, right? There's going to be other variants that appear. Paalala ng mga eksperto, patuloy na i-monitor ang Delta variant at tiyaking makuha ang 2 doses ng bakuna para mas protektado. One vaccine dose is less effective. Pero pag 2, strongly protective. Kaya very important na matapos mo yung 2 doses. Very, very important for everyone not to be complacent. We should always practice the minimum health standards for our establishments to have the proper engineering controls or measures in ventilation as well as in social distancing to ensure that everyone is safe and also to keep our families, our neighbors, our colleagues, our friends and the community safe. So we are working together with the government to see how much we can delay a potential arrival and spreading of the Delta variant, because the way we see it, we have a very unique window that if we can hold out the Delta for long enough and vaccinate as many elderly and comorbid people, we will prevent people falling severely ill and dying during the next surge. So that's why we continue to say use the vaccines you have now to protect those most vulnerable people, because when the surge happens, then you won't see a lot of Alamin ang mga lugar na sasailalim sa pinalawig na COVID-19 Alert Level System ngayong Nobyembre. Under Alert Level 4 ang probinsya ng Catanduanes mula November 17 hanggang November 30. Sasailalim naman sa Alert Level 3 ang mga sumusunod na probinsya at syudad sa bansa sa buong buwan ng Nobyembre. Samantala, kasama ng National Capital Region, sasailalim sa Alert Level 2 ang mga sumusunod na syudad at probinsya hanggang November 30. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to! Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago, kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we'll all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito
ang Duterte Legacy. To Brunei. So we also wanted to continue the monitoring and surveillance of the fertilizer inventory. As of now, we have 5 million bags, or roughly 250,000 tons of assorted fertilizer, which will give us a breather na hindi pa tayo makulangan. Maybe if we are, that's about 70 to 80% of our requirements for the next planting. And still, there are some trickles of importation coming from Malaysia and Vietnam. Para madagdagan yung ating fertilizer locally, even at very high price. Meron din tayong proposal na we should not be dependent so much on inorganic fertilizer. We should think outside the box to develop our organic fertilizers or biorational, we call it biorational fertilizers, para microbial fertilizer that will give us a better support in fertilization, or they call it the balanced fertilization. Bawasan natin ang dependence ng chemical fertilizer, and then we can produce locally. In fact, sa mga nakikinig ngayon, it is an opportune time for those who have resources and who are inclined into agriculture to now look into investment towards self-reliance on production of local fertilizer. Marami tayong sources ng mga raw material like mga chicken dung, mga kitchen waste. There are some minerals that we can also add, natural mineral that we can also add to the fertilizer like magnesium, selenium, zinc. So I think I'm sure the Department of Agriculture is looking into the scientific procedures, or so that we can really come up with a direction towards improving, or say fast tracking the manufacture of non-traditional fertilizers. Ayun. So may mga alternatibo po tayo, may balanced fertilization, may organic practice po tayo na kung saan ay pwede natin gamitin as other options.
Admin, every year po, na-experience po natin spike in fertilizer price. Para bigyan lang po ng konting kapanatagan ng ating mga local farmers, is there a possibility bang lagyan ng price cap or ceiling ang ating price para sa mga pataba, admin? My personal opinion is you can set up suggested retail price only in commodities that the government can support for importation, for example, and the price for import will be lower. For example, sa pork, tumaas ang presyo ng pork. So what we do is to balance the pricing, then we import. Then when the new price or the importation comes in at lower price, now you can stabilize. So you will be actually cutting down inflationary effect of the price. But for fertilizer, when the government entertain importing by itself, and the price is the same or maybe higher or maybe at par with the existing price, our industry is buying, that there is no sense of importing. Unless, of course, you have to subsidize again. Okay. So that is my point of view. That is a very good analysis po. Admin, kanina po ay papalaot po tayo sa ibang talakayan pero relative po. Noong pong nakaraang buwan, ang ating pong kalihim ay na-witness natin yung spraying of fertilizer using drones sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Ito po ay isang what we call exhibit ng paggamit ng teknolohiya. Tanggap na po ba itong method na to, admin, at gaano po ito ka-epektibo? May kailangan po bang mga permit o certification para sa paggamit natin ng teknolohiyang ito, admin? Okay, bigyan kita ng a backgrounder. Anything that will hasten the dependence on labor is very welcome to the agricultural production kasi bababa ang ating cost of labor. Hindi ka na mag-spray by knapsack, tsaka kailangan mo maraming tao. Pag drone, diretso na. Sa EPA, wala pong problema ang registration. But again, because any flying machine is covered by CAAP, being regulated by CAAP. So it requires certain requirements sa CAAP before it will be registered. 7 kilos and above flying machine, must be registered sa CAAP. So we have a collaboration with CAAP. We talk with CAAP so that they can hasten the difficulty in registration. But sa EPA, what we do is just we register the products that can be sprayed using the drone. There are many countries using drone. So those pesticides or fertilizer they use by drone will be used in the Philippines if they have their own drone machine. And of course, with the approval of the CAAP because of the danger of drone being used for other purposes other than agriculture. Nako, salamat po. Napakaliwanag po. So, pwede, pero po ay regulated din po at may nagre-regulate naman po dyan. Ibang ahensya po. Okay po. Opo. Okay. At this point, sa punto pong ito, admin, ay ating pong tatalakayin at sasagutin ang mga katanungan galing po sa ating mga media friends at saka po sa FB. Yung iba po rito ay mukhang napasadahan na po ni admin. So, yung pong pipilitin ko po na sa ay masagot natin at yung hindi naman po ay
ipapasa ko po kay admin na. Pero yung iba po mukha pong na-discuss na. Halimbawa po, are we importing fertilizers? Ang sagot po, opo. Bakit po? Dahil po hindi po tayo nakakapag-produce, karamihan po ng ating mga raw materials ay puro galing po sa ibayong dagat. So yun po, galing po kay John Enriquez, DCES. Kay Annabel Surara ng DCEC, may fertilizer crisis ba talagang nararanasan sa kasalukuyan? Ay obviously po, ang crisis ay ang pagtaas po ng presyo ng fertilizer, which ay vital input sa pagtatanim, lalong-lalo na po sa staple food natin na tinatawag na palay po. Okay po. Nagpapa-update din po ng issue, pinapasubmit ng mga senador ang ng DA ng action plan upang matulungan ng mga farmers sa nararanasang mataas na presyo ng fertilizer. Sa kaalaman po ng lahat, kahapon po ay tayo po tumalakay sa plenary. Inilahad po ng ating sponsor, ang ng Committee Chair ng Agriculture and Food, si Senadora Cynthia Villar, ang ating pong budget. At pagkatapos po ng 4.5 oras ay maluwalhati po siya at maayos po na pinasiyahan at ito po ay pinasa po ng ating mga senador. Of course po sa pamumuno ni Senate President Tito Soto po. Okay po. At yung pong tinatawag na plano ay naisubmit po natin ng detalye sa mga senador at palagay po natin dahil po sa sinabit nating plano kung bakit napasa po ang ating budget. BICAM na po, nasubmit na po yung committee report at pagkatapos po nun ay for the signature of the President para maging GAA o batas po siya. Okay po. Sa DAFB naman po, anong ginagawang paraan ng FPA para tuluyang bumaba ang presyo sa bansa? Admin, dito po ay yung kanina may na-discuss na po kayo, buod lamang po para po kay sa DAFB po natin, admin. Marami tayong mga dapat gawin para bumaba. Number one, sabi ko nga, enhance the use of organic and reduce the dependence on chemical fertilizer. And then we touch base also with the CDA, the Cooperative Development Authority, because they have 11 million members, federation and cooperatives. Marami po sa kanila are also cooperatives for agriculture. Hinikayat po namin sila to venture into distribution of fertilizer. Baka naman, and then distribute among their members. Baka naman pwedeng makabawas ng mga 5-10%. Because it will not go through the layers of marketing. Because you have the importer, the first layer. Second layer is the distributor. The third is the dealers. So the more layers you have, the higher the price becomes. So isa yan sa mga ano. But siguro, kung magtulungan ng lahat, to go into the non-traditional fertilizer, because ang Pilipinas po ay maraming sources of fertilizer that you can produce non-traditional fertilizer. And I think also I heard yesterday that we should go into other types of agricultural approaches like hydroponics. So you don't need so much land, but it will be the production of, say, vegetables will be higher and more safe for use. So maraming approaches. Itong problema sa fertilizer ay is only one opportunity for us to be thinking outside
outside the box, and then we can come up with a lot of innovations in agriculture. Okay po. Isa po sa katanungan, ano daw po naging dahilan kung bakit mataas ang presyo? Malawak po ang pagpapaliwanag ni Admin kanina. Ang primarily po ay yung supply po natin ay mas malaki po ang demand dahil marami pong nag-expand ng mga area. Okay po, sabi po, hindi ba pwedeng magbigay ng incentives ang FPA sa mga magsasaka para sila'y makabawi sa pagtaas ng presyo ng fertilizer o di kaya gawing libre na lamang ang fertilizer government subsidy? Tama po kayo, tumpak na tumpak. Ang DA po, in particular, hindi pa man po tumataas ang presyo, ay nagbibigay na po tayo ng subsidiya. Nauna po in the form of fertilizer, sumunod po in the form of reimbursement. Pag bumili ka po, ay ibabalik po natin yung corresponding na, hindi po buo pero subsidiya po to. At ang kahuli lang ginagawa po natin, voucher. Ginagamit po yung voucher para makatulong sa pagbili po ng fertilizer. Gaano daw po karami ang inaangkat nating fertilizer mula sa ibang bansa? Ang sabi po ni Admin kanina, may 5 million po tayong bilang ng what we call, that's equivalent to 250,000 metric ton. Ito raw po ay 80%, so yung natitirang 20%, yun ang kabuuan po natin. Kumusta bang inyong panukala natin tungkol sa balanced fertilization? Ano po bang tamang ratio para sa balanced fertilization? Malawak pong usapin to, ay ibibigay po natin sa inyo yung mga ahensya natin, mga lead agency, kung sino po ang pwede niyong pagtanungan. Nandiyan po ang PhilRice para sa palay. Nandiyan po si Admin, na resource person natin. Ang Bureau of Soils and Water Management ay makakatulong at ang ATI po bilang training institute ay makakatulong din po. Bibigay po natin yung mga numero at saka mga what we call contact ng mga to para po sa detalyeng pag-implementa. Okay po. So, kung mahal ang fertilizer, ano bang pwedeng alternatibo? Nabanggit na rin po kanina, yung organico, yung mga balanced fertilization ay pwede. Okay po. Ilan bang nabigyan na natin? Admin, ito po. Ilan daw po bang nabigyan natin ng license to operate or import clearance? Ilang taon o buwan lamang po bang validity nito? Si Admin po ulit. Okay. Number one, hindi po nagbibigay ang EPA ng import clearance, because it was liberalized in 1986. So, they can import, and then binibigyan po ng gobyerno ng VAT exemption, value added tax, exempted po, and other tariff. Okay. So, maliwanag po. Okay po. Sapat po ba, Admin, ang Planting season. The Philippines on an annual basis is 2.6 million metric tons. Out of 2.6 million metric tons, 900,000 ang urea. Kaya galing sa natural gas yan. Wala talaga tayo ng import dependent. Salamat. Nakita niyo po, hindi po nag-i-issue ng import permit or import clearance ang opisina po ni Admin. At sinasabi naman po niya, confident po tayo na may supply tayo, bagamat mataas po ang presyo. Okay po. So, ang huli po nating katanungan, kumusta naman po daw ang inyong pagbabantay natin laban sa mga peking fertilizer o pesticide na lumalabas? To collate the prices from Monday to Friday every week until such time na may stable na yung fertilizer. And we saw that the pricing in the market is relative to the import price, and we see no profiteering at all on the basis of the prices now in the market. Okay, salamat po, Admin. Para po sa napaka-interesting na topic, napakaikli po ng 30 minutos na oras. Okay po. So maraming salamat po, Admin Roldan, at sa inyo pong mga pagpapaliwanag. Bago po tayo matapos, Admin, hingan po namin kayo ng maiksing mensahe para sa ating mga kaibigang magsasaka na kinakabahan sa tuwing magkakaroon po ng pagtaas sa presyo ng pataba, kasabay po ng pagtaas din po ng kanilang mga presyon at iba pang mga farm input. So, your closing message po, Admin. Reliant tayo sa fertilizer. The second, among the farmers, just trust your government. The government here is with you to help you in the production in anything about fertilizer. We have regional offices nationwide. I think we have 14, 16 regional offices, and EPA, we have 14 regional offices to help you out. Puro agriculturist po sila. Anything that you need about how to plant
how to manage agriculture. Andyan po sila, tutulong sa inyo. And we also have some seminars na in our own way can help you out what pesticides, what fertilizer to use and planting your crops in different types of crops. So magtiwala po tayo sa ating Naku, gobyerno. narinig niyo po ha. Ang ganda po ng mensahe ni Admin. Ang tangi po nating dapat gawin, magtiwala po sa gobyerno. Ang gobyerno po ay para sa tao, ginawa para sa kapakanan ng tao. Na magtulungan po tayo para masiguro ang delivery ng mga pagkain at iba pang mga agri-product po natin mula sa production centers hanggang po sa mga distribution area na tinatawag po nating pamilihan. Okay po, magkaisa po tayong lahat para sa buong sambayanan ang magkaroon po ng access sa sapat at ligtas na pagkain sa tuwi-tuwi na. Lalong-lalo na po ngayon, level 2 na po tayo at mukhang papunta na po tayo sa magandang level, ang level 1 po. So nagno-norm na po tayo. Nagpapasalamat din po kami sa mga local government units na patuloy na nakikipag isa sa amin para kamtin po ang maunlad na agrikultura para sa ating pong lahat. Sa lahat po ng mga magsasaka at mangingisda sa bansa po, gayon din ang iba pang mga food production partners ng pamahalaan na tinatawag po ng kalihim na the whole of the nation approach na katuwang sa pagpapasiguro na may sapat at abot kaya at ligtas na pagkain para sa lahat. Again po, maraming salamat. Ang pagpapasalamat po ay napaka-underscore or understatement po. Gayon din po ang aming PTV Malacanang, PTV4, PCOO, Radio Pilipinas at higit sa lahat ang ating pong boss, si Secretary Martin Andanar. Salamat po sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin sa DA at sa Task Group on Food Security. Boss Martin, maraming salamat po. Please visit po ang aming website, da.gov.ph website like our official Facebook page, Department of Agriculture Philippines, and send us a tweet through the official Twitter account at Manong Willie po. Para po sa mga past pressers po natin na nais ninyong muling panoorin o pasadahan at iba pang mga videos ukol sa agrikultura, please visit and subscribe po to the Ani at Kita channel of the Department of Agriculture. Hanggang sa muli po, okay po, ako po ang inyong lingkod. In behalf po siyempre ni Secretary William Dar, ang ating pong Manong Willie, si Asek Noel Reyes po na siya po talaga ang ating pong host dito ay Asek Noel. Okay po, stay safe and healthy rin po. Okay po, kasama si FTA Administrator Willie Roldan, wishing you a good afternoon. Mag-ingat po tayong lagi. Stay safe and healthy po sa lahat ng mga magsasaka at mangingisda at sambayan ng Pilipino po.